Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at paki-click nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Kung bago lang kayo sa channel ko guys, nag-upload ako ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay ma-share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Sa video na ito, i-share ko sa inyo guys kung paano ba maglagay ng sound effects sa video at saan ito makikita. So, ang gamit natin is CapCut. So, sa hindi pa nakaalam ng CapCut, ang apps na ito ay napakaganda. Pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko is Android. So, pag hindi nyo pa na-download, na-install ang CapCut, punta lang kayo sa Play Store. Then, pag na-install nyo na, i-open na natin. So, click nyo lang ang CapCut. Then, dito na tayo sa loob ng CapCut. So, makikita nyo meron siyang new project. Then, i-click lang natin itong plus new project. Then, mapunta tayo sa ating gallery. So, merong video, merong photos. So, dahil video tayo, dito tayo sa video. So, dapat may naka-ready na kayong videos na gusto nyo lagyan ng sound effect. So, pili lang ako dito. Sa loob ito. Then, sa baba, add. So, dito na tayo uli sa CapCut. So, maglagay tayo ng sound effect. So, halimbawa guys, mayroon na kayong na-download na sound effect. So, may mga sound effect dito si CapCut. So, i-click nyo lang itong audio. So, makikita nyo effect. Click nyo lang yan. So, napakaraming mga sound effect dito si CapCut. Ayan. So, halimbawa gusto nyo pakinggan ito. Kiss, cartoon kiss, ano. Diba? Then, i-add natin. Nakita nyo? Plus. So, dito na tayo uli. Meron ng sound effect. O, diba? Narinig nyo ba, guys? So, depende sa inyo kung saan nyo gustong ipwesto. So, pwede siyang palakasan. So, click nyo lang yan para marinig. And then, i-full volume nyo lang. O, diba? So, pwede rin kayo kung gusto nyo yung sarili nyong sound effect, guys. Pwede kayong pumunta sa YouTube. So, i-download nyo itong YouTube apps. So, click lang natin yan. Then, mag-search tayo dito ng sound effect. No copyright para safe tayo. Pero, mostly naman sa sa sound effect, wala namang copyright kasi seconds lang siya. Mga nasa 5 to 10 seconds. So, hindi tayo makaka-copyright. So, pero mag-ingat pa rin kayo guys. Yun lang pagkakaalam ko. So, i-comment nyo lang sa baba kung may alam kayo about sa mga copyright. So, ang pagkakaalam ko kapag mga nasa seconds, hindi siya tataas yung music, hindi siya tataas sa 60 seconds. So, wala tayong copyright. Pero ingat pa rin. No copyright sound effect. So, ayan. Pili kayo dyan, guys. Napakaraming mga sound effect dyan. So, may napili ako dito kanina. Maikli lang siya. Halimbawa natin. Hanapin lang natin. So, halimbawa ito. Try natin to guys. So, ito i-play natin ulit. Ayan. So, yan ang mga sound effect, diba? So, kapag gusto nyo yan, guys, so kayo na bahala mag-download. I-download nyo lang. Then, masisave yun sa inyong mga gallery. Then, balik tayo sa CapCut. So, pasensya na kayo guys, hindi ko sa inyo yung paano mag-download kasi bawal dito sa YouTube at mayroon akong tutorial niyan dati pero dinilit ni YouTube. So, kayo na bahala mag-search kung paano nyo siya ma-download. Marami sa mga Chrome na mga downloader. So, balik tayo sa CapCut kapag na-download nyo na. Then, punta tayo ulit sa audio. Then, sounds. Then, mapupunta tayo dito sa sound. So, nakikita nyo ito guys, itong parang folder. So, i-click nyo yan. Then, sa baba, extracted. Then, from device. So, dito tayo sa from device. Halimbawa, mayroon akong na-download ko yung sound effect na yun. So, may na-download ako dito guys. Halimbawa, ito. Oh my God. Ito. Oh my God!
See? Add nyo lang yan. Then, so, nandito na tayo. So, pwede siyang palakiha, palakasan, kagaya yan. Adjust nyo lang para kung gusto nyo rin pahinaan, i-adjust nyo lang. Pero guys, yung inyong video, mag-add kayo ng mga sound effect, di ba dapat na babagay naman sa inyong mga video na ginawa. Di ba halimbawa kapag yung video nyo is parang nakakatawa, pwede kayong maglagay ng mga funny sound effect. Di ba? Pero pag naman, pag seryoso, so huwag nyo naman lagyan ng funny sound effect. So dapat ibabagay nyo sa inyong video. So pag okay na kayo guys, so i-click nyo lang tong arrow. Ayan. Then automatic na yun na masisave sa inyong mga gallery. Sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panunood. Kung meron kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!